kunin natin itong isa guys. Halo natin sa chop suey. Ito kasarap. Yan lang muna ante. Ay, pag-ipunin na lang. Wow! Ayun ang masarap. Wow! Sarap po. Grabe sarap. Tamis man jud. Parang may ano siya malamig. Parang siya. Ayan guys, good morning. Yan, nandito tayo ngayon sa Mabini. Dito kila Kuya Mags. Mag-harvest tayo ng dilaw na pakwan. Tsaka titignan natin yung kanyang cauliflower. Buti na lang nakapabuhay siya. Pwede pala ang cauliflower dito. Ayan. Yung kulay puti ante na pang chop suey. Ito ang daming pakwan Ayan, mga dilaw yan pag ganyang pahaba. Sarap kaya yan, katamis. Mas mahal yan sa may pula. Di ba Kuya Mags? Mas mahal yung dilaw sa pula na pakwan? Mas matamis kasi yan. Sarap yan. Kaya kung naaalala nyo pa guys, yung member ng kusinerong mangyan na hindi na nagbablog. Sila kay Allen. Nabisi na sa bukid, nagsibuyas. Tapos mamaya guys, diretso na rin tayo ng bayan kasi bibili tayo ng mga paninda. Bus na naman ang stock. Lakar, mga alukbate. Kaya buti na rin. Busy daw si Kuya Allen. Alukbatay? Oo, mga yan, bagsak nila sa palengke. Wow. Karaming pakwan Meron siyang dismineria. Ano to? Mga sira na kaya ta? Oo. Sayang man. Hindi rin naglaki. Wow! Ito na yung kanyang cauliflower. Galing naman ni Kuya Mags. Nagpa-order ka na. Broccoli kuya, try mo din. Buto na. Lilit yan daw, ano? Buto lang siya. Saan na yung malaki? Wala pang malaki yan? Doon sa gitna. Ito guys, Ito, pasunod nila. Yan. Pag sa sunod ko yung magtanong ka ng madami, gusto niya siguro yung hindi masyadong Kaldrik yun na. initan. Hindi yung may malaki daw dito eh. nakaano sa oil. Ito. Magkano kilo ng broccoli ay kuwan? Antay, baka matapakan mo. 150. Parang tabako yung kanya eh. Ang Dahon. Kaya dyan ba daw, laki, may malaki yan dyan. galing naman ni kuya magtanim. Magkakuha kayo ay? Ayun Wala, maliit pa, palakihin mo pa eh. Lugi ka dyan. Oo. Maliit pa yan, maglaki pa yan, parang kuwan. Almoranas. Parang almoranas ng tipas eh. Ay, ito mo. Wala nga akong almorana. Ito malaki eh. Wow. O, diba? Meron na dito sa sa San Jose. Diba sa lang yung nabibili sa Baguio lang.
O di ba? Magagaling yung mga farmers dito sa sa Manggarin. Hindi sila puro palay, sibuyas. Tama 'yan, tama. Nasunod naman carrots, patatas. Mali mo sirpin kayo sa gano'n. Nga mo ko si Alem mo doon, storage nga. Puno ng kasoy. Ayan oh, ang daming buto oh. Sayang. Sarap yan. Isa ano. Lukay natin dun sa... Kaya lang bawal daw to sa mga ano. May manok-manok. Nakapul ka pa diyan. Makurang paruot ka. Walang bunga ay. Pero ya, dia daw. Kailangan na sungkit. Ayun lang na sungkit ka no. Di mo na yung maabutan, Uncle. Ha? Di mo na maabutan. Ilang taon lang yan. Di ba makapitaw? Hindi. Yung dagta niya. Nakakasunog. Ayan na pala, Chi. Ilagay mo sa may kwan mo. Kulugo. Pwede? Oh, yung kwan niya. Dagta niya, di ba ano, kasoy oil. Ay, oo. Yung sa balde, bago doon. May ginapan ako eh. Nag-order ako yung sa Shopee. Buti nagpinrit na rin sa ako. Hindi mo mong kahit ang pinutol? Baka lang magkailangan ang pinutol. Talaga ng problema niya lagi yan. Yung iba na. Kung magulang na siyang nahulaw. May laman yun. Maliban lang kung Ano to, Kuya Mags? Ano na to? Hindi na to pwede? ha? Itong mga to? Hindi pa yan. Ha? Awan, may-ari na yan. Diyan na may-ari na. Dalawang tanim na yan. Dati yung Ito ka, ano na ako lambot na. gold melon. Hindi mo kunin yan. Kunin ko yan. Joke. Kala ko dilaw din ang balat. Hal. Yan, dilaw ang ano, yun. Kwan yun, honeydew yun, ante. Wala kang honeydew, Kuya? Dilaw rin ang balat niya. Baka kayo nagdilaw dahil ano, naarawan. Hindi. Hello. Hindi ka nag-honeydew? Nung karaan, nung December. Sarap din yun eh. Yung minamay din ni Kuya Alin na kwan. Dito yon yung pakwan. Ayan yun oh, yan. Bago yun. Lagi siya dito eh. Yung haba, yung dilaw. Kadami na ako na Ayan na doon oh, puntahan doon. Yung gilid na yun, dilaw rin siya. Oh, may pakwan din palang ano, dilaw ang balat. Tapos dilaw din ang loob. Mm. Ngayon wala akong makakita ng ganun eh. Ito. Oh. Galing. Para siyang honeydew. Hello, nga. Kala ko na nilaw lang sa ano araw. Pero ba't hindi pa nila kinukuha? Ayan eh. Kaya lang parang ano, inuod yung balat niya. Ayan o, nakadami na o. Okay na yan. Ang dami na yan. Kaya mag-harvest pa tayo ng okra doon, no? Magtanim ka rin ng ano, broccoli, oh. Ay, ano? Cauliflower. Ubuhin ka. May hinag. Yan o. Sige Brad, start go. Kanina pa ako naghahanap, wala akong makita. Dua ba? Sarap yan sa suka eh. Mag-go up.
Tanim niya yan. Tanim ng tatay ko. Ano ito kung ano yung kapag dito dati? Mati. Hindi na kuto na. Mahalaw na pag dimatat. Ang sweet naman yung dalawa. Yun. Yug-yug lang pala eh. Lalata. Tagal na ba naman yan? Sarap din ito isukay. Ayos na yan. Wala na. Baka mahulog yung upo. May bangka ka. Ay no, kinuha ko doon. Ano ba yan? Yung ginapahinog ba yan? Wala man. Ayun o, sa taas. Ayan guys, bilhin natin yung isa dito na ano, malaki na. Dito niya, nagdarak itong pa isabong na. Parang bumitin yun. Parang tabako eh. Ayan, kukunin natin itong isa guys. Halo natin sa chapsuy. Ito rin, favorite ko rin ito sa chapsuy. Dati umabot ng ang kilo nito eh. 500. Yun. Ay, kasama talaga ang pan. Kasama sa timbang. Dalawa man. Yun oh. Wow. Kaliit pa man yan oh, sayang. Kaya nga. Hindi mo na pala siya. Mag ano pa to eh, yung puting-puti siya talaga. Magbusi. Magbusingar pa. Ba't yung sa palengke pati dahon, isama nila? Kasama sa timbang. Ganun talaga eh. Pati ito kasama nga to sa timbang. Oh. Ay, ang ginapang balkot nila yan. Oo, pinapang ano nila. Ito medyo kami. Haluma. Flowers for you. Wow. Mamahaling bulaklak. Rital mo nagkatanim na rin. Mura pa to. Tsura niya pa lang yun. Dapat pantayan. Yung puting-puti. Puting-puti ito eh. Sa Bagyo nga, ako nakakita ng ganito. Kaya nga. Doon pa kasi yun sa mga ano talagang bulubundukin na. Sarap dyan daw na yan. Baw. Kambing. Ito mga Oh, yan oh. ito okay na. Ito malaki oh. Yung ganyan siya. Oh, yan. Dito lang yan guys sa Mindoro. Wala kami sa Baguio. Wala tayo sa Bagyo. Pero nakaharvest tayo ng cauliflower. Sa Angkel, nag-take out pa ng manggang kalabaw. Ay, naapo, nagado ijay bariyakat. Ayan guys, mamitas na tayo ng dilaw na pakwan. Yung dilaw yung loob. Ayan, oh, ala. Kasarap. May spring to. Yan ang yung bagay. Yan ang kasi mutuo na yan. Yan ang Wow. Gusto ko to. Wow! boundary ka. Paano daw malaman na hinog? Yung spring niya daw tuyo. Ha? Huwag kayo basta-basta guys. Makabasol kayo. Ay, dalawa pa naman. Magpaturo kay kuya. Paturo kay kuya. Pero harbisin mo na ba ito lahat kuya? Yung mga pwede? Pitak lang. 500 lang mo yung order. 500 kilo? Order sa'yo? Ito ay. Ay lang, purusin kaya di ko lang gatahan kayo. Ito, kung na ito yung string niya. Ilan pa bilhin mo? Hindi, pakitam. Saan ba yung kanya ito? Dito kaya okay. Hindi, kuya, may para makapitas may kayo. pa-order siyang 500 kilos.
Order kayo dun sa inyo. Oo. Sarap yan eh. Display natin sa tindahan kaya. Ang lalaki. Oh. Ano siya guys, yung dilaw to yung matamis na pakurikot. Ito yung mga kwan, pagkamasira yung. Dito muna sa tabi, itabi muna natin. Diyan lang. Talaga ni ay purusin tayo lang at Para naman. nagringo na tayo. Naman po, di na kanya na ni mag-aso. Di ka makawawa. Manoho. Ano pintang tuat? Ano siya pagabuhat? Pasa doon sa dulo. Yan na, hindi ba? Hindi pa. Pasa. Para makarating sa dulo. Abungaw. Tangtoy. Meron kapag kami nasigat-sigat kahilaw. Oh. Pang-tawid niya. Pangtawid. Pang ano to kuya, manilaki. Pang grocery na to. Sa Robinson? Oo. Mahal sa mga supermarket. Mahal kasi yung dito ng tanin. Kay Lape. Oh. Diyan mag-imbak, mag-impon. Mag-impon. Magpanibago na kayo, ante. Masyado nang malayo. Ayan dyan, balik. Sarapin naman kuya magtanim. Kain na lang mo. Malamig ang kamay mo sa ano, pagtatanim Yun ang tanim tayo. ng gulay at Paano prutas. kalalaki yung bunga? Yung sagwi ko, basta na rin lang kasi. Sabi ko. At Diyos least ko. matamis. Nung natanim na, wala na daw kawayan na naging iwan. Ah, Intay. Hindi na maglapit si ipasa mo kay Kwaro. Kaya? Sayang yan, oh, nabulok. Ayun mo tayo. Uy, kasarap. Magbila ako ng akin. Sarili ko. Dalaw daw sila kay Judy. Ow. Dalawa pang sarili eh. Dalawa rin sa akin. Ako rin, bili rin ako dalawa. Hirap din ang natin kasi ito. Saka mahal dyan. Oh, saka ano dyan. Hindi siya tatluin ka. Dyan sa labas. Ang kilo. Magkano sa labas? Tapos ang bigay mo, 35 lang? Oh. Reject. Reject. Ito ang pwede. Pwedeng buksan. Buksan eh. Buksan eh. Yo. Doon na ni, maya na ni. Mainit ni. Diyan, malamig pa ngayon oh. Hindi ah. Matapit ka natin din. Diyan lang muna ang pet. Ay, pag-ipunin na natin doon. Sige. Para maganda sa picture. Ito na yung Ito guys, binibenta nila ng 35 per kilo. Pag sa labas na yun, 70 pesos. Sa isang ganyan kuya, mga ilang kilo yan? Dalawa? May 5, Ay, 5? 3, 4. Pag ito, ano to? 3 medyo. Kaya nga, parang mas maganda pag dito ka sa kadahan mag ano. May ganun na, si Pinos. Kung gano'n makikidikit ganito. Ganitong klase nakikidikit. Naman. Sweet Venus. Ah, yun oh, katulad din nun. Yan, ganyan. Ano naman yan, pula yung loob. Wala loob na yan. Maliliit lang siya. Yan, 6 na kilo rin to. Sweet Venus ang tawag. Ayun yan kuya ito. Yun, marami sa kanya nila. Ba't, ano, inano mo na ay, kalit pa man. Hinog na yan. Hindi na to. Ito pa yung isa oh. Ang kinis ng ano nyo. Iba pa yung malalaki na ganyan. Oo, yung stripe Ha? naman. Oo, stripe na yun kay Alin. Anong kwan naman yung variety? 80 naman yun. Sweet 18?
Ayan, sweet Venus. Itong dilaw, anong tawag nga? Golden yellow? Ha? Ay, ano? Mga tipani. Thailand naman ito. Kalitan mo yung natin. Tipani ito ang tawag nila dito. Saan kayo nang kabili ng buto ko eh, dyan lang din sa akin. Order ko sa akin ito. Thailand kasi ito. Hindi na kuya. Seminis. Seminis. Ba't yung ganito, hindi itry nila Ate B, no? Paano, wala man kung hinog na. Yung dito raw na yung gakurot dito kung tiyo ko. Parang hindi ko sinasabi ko yun. Hindi po ito. Dalawang dangkal din eh. May ilang piraso ako na pitasuban. Malapit niyo siguro. Bandit nila. Ay, dilaw din ta? Yun ang may papurites. Tignan natin ang quality. Wow! Ayun ang masarap. Wow! Yung galutong Ayan o. Ay, 98 na dyan, guys. Ha? 98. pa. Wow! Sarap oh. Ito yung may sira. Oo, yung Wala, nag-imasan dyan. Ayun pa tayo kay kuya. tamis. Sarap. Wala kang turi daw yung babae. Tamis kaayo. Tamis ba? Tamis ba? Grabe sarap. Tamis man jud. Parang may ano siya, malamig. Parang siyang may Parang ngayon lang kami uli nakatikim. Gusto mo? Bili ka. 35 lang isang kilo. Bili na kayo. Gitna lang. Ito. Ito, sige. Kaya gawa ng mga. Ipapas namin at libre pa itong isa. Parang di namin kaya ubusin kung isa. Ito guys, may ano tong kinain namin, rigid. Ah. Baka sabihin nyo, ano. Nagbili kami. Bili siyang tuligay 5 kilo. Parang ang patili ko. Gusto kong kainin. Ang kasani, bilisan mangkin, magtulong ka doon. Saan? Marami kayo napitas? Puro ko lang kain. Puro man kayo kain, sabi ni Kuya Mags. Katagal man kasi ni Kuya Allen, shout out kay Kuya Allen, ininggan Dami kami. kayong pinitas? Ano? Mabit lang kayo? Uwe. Daming bunga. Bigyan mo magtulong kayo. Ay, si Kuya Allen. Speaking. Diyos ko, Tulong niyo sa akin, pagkalitan niyo sa akin. Ayan na yung amo. Magtayo na kayo, magtrabaho na kayo. Nga nga to. Oo, magalit yan. Ang nakalay na pakon mo. Punta lang kayo dito magkain. Boss, tinikman na namin pakon mo. Pagod na pagod kami, boss. Magpitas. Yun si, kapogi. Hindi na siya kamangyan. Papugi na. Anong nag-harvest kayo na? Anong... Tatlong. Kaya nga, Bakit hindi? take out daw. Ay, bigyan mo na. Reject na naman? Reject. Ay, sasod.
Pagkain sa aso ko yalin. Hanggang ngayon, buhay pa rin yung aso mo. Ayaw niya ng sira. Gusto niya yung maganda. Ibigay sa akin. Makinis. Sugak yan. Oh, ibigay sa akin, sugak. Libre naman yan. Kami ginapatos namin yan. Balta ko sibuyas to. Nasugak din. Maganda po, 10 kilo. Yan, okay na yung 35. Ano, magpilian niyo nga ako. Dalawa sa akin. Yung tinimba ko nga kanina. Eh, try ko nga yung ano, yung bilog. Tama, 19 na lang. Wala nga pang spray. Ayan, oh, yung bilhin ko, isama ko. Ito ang masarap. Ito ang masarap, talaga Ay, promise. sabi ko magbila ako ng isang ganyan pa. Di ba may isa pa yan, kuya? Hindi kasi sa bulsa ko eh. Ayan, oh, hindi ta? Hindi yan. Dilaw yan. Hindi kasi sa bulsa ko. Yuan mo daw, parang dalok ka. Kala mo, sa 10 taon hindi nakatikin ng pakwan eh. Bayaran kaya alin, timbangin mo nga at buksan natin. Bakit nga ito? Meron pa doon. Hiwalay ko po yung dalawang timbang. Bayaran mo Magkakaiwalay ito? kami tiha. Oo, sige, timbangin mo na lang. Palis Hindi ka na, lang hindi na tayo. bayaran ito. Wala. Depende. Eh, si Mar, ganyan din. Ito masarap talaga. Try nga natin. Timbangin mo muna, Kuya Hindi Alin. na nga. Laka. Ano yung dilaw din? Hindi pula. Pula. Yung pula. Medyo ano pa, walang alam. Pero matamis to. Pero patikin mo daw. Matamis. Kaligayan, hindi niya pa naubos. Matamis nga. Kaya 135 at saka 80. Kakapal ng laman ng bulsa. Iba talaga pag kapal do May eh. na, parang dalawang 200 pa yung bayaran ko sa story na partial na ano. Kaya mo yan. Pati buto ng ano kasi oh. Naka... Kiluhin nyo rin kaya yan. Oo nga. 40 na kilo na ito. Ayaw mo sa akin, ako magasingan. Di ba kuya wala ng cauliflower? Oo, wala ta. Ah, wala na daw. Ano ka maamak to? Para kang mabagsakan ng yero. Yung magbagyo. Binagyo to, ano may itsura niya. Guys, ito pa lang pinabili natin guys. Ah, ay na. Ado. Tandaan nyo sa inyo. May ano dyan, Jo? Ay, ewan. Diyo, tignan ko nga yung kanyo. Ay, wala. Ay, hindi kita bigyan ng dragon fruit. Yan, nagpamerienda guys si Kuya Allen. Eh. Sila ate kuya, bigyan mo ha. Turbulong kanina pa eh. Hindi makalis-alis at tiligayaw. Baka daw may reject. Yeah, may pa-order kasi silang 500 kilos. Kita, paalala mo sa akin mga. Pinapabitak niya kanina. May tama. Thank you Thank you, Kuya Alex. sa papitsa. Kuya Mags. Naalala niyo pa ba ang KMA? Ayan na sila. Ang gagwapo na kayo at mayayaman na kayo. Ayaw na nila mag-vlog at mas kumikita sila sa ano, ganito. Kuha ko rin ha. Ano yan, oh, parang yung tabungaw. Ano ba yun? Kaya mo. Kaya yung ano ko. Hala, hindi na kuya. Kay Kuya Alex na. Bigay mo sa mga tao. Ay, kuya, alin lagay mo dito. Sabay sa'yo. Ikaw, Martillo, daw, parang open pa nga. Ginabigyan, pag ano, parang hingi. Pag ginabigyan, kunyari, ayaw. Dapat yung reject eh. Reject ba yan? Ay, Kaya reject naman talaga ito. Gusto nyo, talagang ano, magandang maganda. kadal. Sarado ko tao. Pigilan niya ako. Okay, kanya. Alas, isarado na nga ni DJ. Okay na yan. Wala, hatid naman kayo ng hatid. Sige, thank you so much. Thank you, Kuya. Sige, palitan na lang namin ng dragon fruit yan. Ba, kailan pa ay? Hindi, ganun talaga. Yung pagkukos na yung ano, yung dragon fruit. Buta eh. Kuya Alain, tapos yung ibigay, yung ganun lang na tagbabenta. Kamaulang baga. Mga reject. Visit. Thank you.